Hey guys, what's up? This is Geronimo and thank you for watching this video. And for today, we have a full series tutorial of iMovie. So kung mapapansin nyo, naka-playlist tong videos na to. So pwede kayong mamili sa gilid kung ano yung gusto nyong part. But I suggest na panoorin nyo siya chronologically kung paano ko siya nilagay dito sa YouTube para magkaroon kayo ng proper walkthrough kung paano ko siya ituturo. And last time nga nag-post ako sa Facebook kung paano nyo to gusto mag-appear sa YouTube. Kaya ito, gagawin ko siya as series para hindi rin siya masyadong mahaba sa YouTube and hindi siya dragging panoorin. I think that's it. Sana may matutunan kayo sa iMovie Masterclass na to. And if may mga kakilala kayo na gustong matutong mag-edit and they have this application, the iMovie, which is free sa ating mga MacBook. If may mga kakilala kayo na gustong matutong mag-edit through iMovie or gusto nila mag-start mag-edit pero di nila alam kung saan magsisimula, just share this video. So wag na natin pahabain pa. Let's roll that intro. So once again, this is Geronimo and thank you for watching this iMovie Masterclass. So for starter, ano ba yung iMovie? Yung iMovie is a free video editing software na naka-built-in sa Mac nyo, sa MacBook Pro nyo or sa MacBook Air or kung ano mang MacBook yan. Technically, meron na kayong video editing software pagkabili nyo ng inyong MacBook. Next is, bakit ba natin kailangan i-edit yung mga video footage natin? Syempre, obviously, kailangan natin i-edit yung footage natin para ma-read yung mga dead airs natin, yung mga words like, yung mga extra words natin like or anything na unnecessary sa footage. Kaya gusto natin i-edit yon, i-cut out yon. So that's the reason why we have video editing tool. So bakit ko ba naisipan gumawa ng tutorial about iMovie? One is, meron din mga nag-chat sa akin na if pwedeng gumawa ako ng iMovie tutorial. Next is, di ba gumawa ako last time ng how to vlog using your phone. So if meron kang MacBook and nag-shoot ka sa phone, tapos hindi mo alam kung saan mo siya i-edit, magkakaroon ka ng next step after shooting para matuloy na yung pag-upload mo sa YouTube video mo. And I think iMovie is a great starter for beginners like you na nanonood ngayon or content creator ka na gusto mag-start, mag-vlog or gumawa ng content para sa business mo. I think iMovie is a great starter for you. So wag na natin pakahabain pa tong video na to. Let's jump right into the iMovie. So we're here in our iMovie window. And for our first topic sa ating iMovie Masterclass, tuturo ko sa inyo kung paano kayo mag-create ng project nyo wherein doon kayo makakapag-edit ng videos nyo. Pagka-open nyo ng iMovie, lalabas tong window na to. And meron kayong tatlong tab sa taas which is Media, Projects, and Theater. So, Media, Projects, Theater. So, dun kayo sa Projects, then makikita nyo tong New. I-click nyo lang to. Create New. Then, click nyo yung Movie. Then, that's it. Nandito na kayo sa main window kung saan pwede kayo mag-edit ng inyong videos. For our next topic is itutour ko kayo sa loob ng iMovie, which is, yon, magkakaroon tayo ng interface tour. Unahin natin tong library part, nandito siya. And this tab is what you call the library. Library tab to. And this is your content library kasi nandito lahat ng mga materials nyo. Like, yon, media, audio, titles, backgrounds, and transition. So, itatackle natin yan one by one. Yun, i-remind ko lang ulit na keep in touch. Nasa playlist lahat ng topic natin and makikita nyo dun kung ano-ano yung mga ituturo ko sa inyo. First, ituturo ko sa inyo yung shortcut keys kung paano kayo makakapunta dito sa content libraries na ito ng mabilisan. So, meron tayong My Media, Audio, Titles, Backgrounds, and Transition. Simply, just click the command +1 or 2 or 3 or 4 or 5. Hanggang 5 kasi 5 lang naman to. Basically, command 1 is for My Media, command 2 is for your audio, command 3 is for your titles, command
4 is for your backgrounds, and Command 5 is for your transitions. So first sa ating interface tour, dito tayo sa My Media. Dito nyo pwedeng i-import yung mga clips nyo like audio, image, or video files. So dito sa My Media na to, meron kayo dito sa upper right corner ng My Media window tab. Pag clinic nyo to, settings to. Meron kang clip size, zoom, and audio. Yung clip size para lumaki yung itsura nung clips nyo. Then yung zoom para makita nyo yung timeline kung gaano kahaba yung clips nyo. Then audio, click nyo lang yung show waveforms para makita nyo din yung audio in visual manner para mas madali nyong i-edit out yung mga dead airs. So yon, that's for our setting. So next is audio library. Ano ba yung audio library? Meron na tayong audio dito. So bakit pa natin gagamitin yung audio library? Actually, audio library, madaming magagandang features yan. Nandito na lahat nung files nyo na nasa computer or nasa iTunes, pero meron ditong mga sound effects which is nakikita ko na napakaganda kasi yung MacBook natin merong built-in sound effects library yan. So, makikita nyo siya dito. Great, di ba? Hindi na kayo magsa-search sa YouTube. And yon, tong library na to, just click your audio, just click the sound effects that you want. Pwede nyo i-preview by clicking display button. So, next is titles. Let's do the command 3. Etong titles na to, presets lang to na pwede nyo ilagay over your clips. So, paano nyo siya ipi-preview? Just hover your mouse. Actually, meron ding animation tong mga text na to and hindi na kayo magpapakahirap pa mag-animate. Next is backgrounds. Command 4. There you go. So, basically, hover nyo lang tong mouse nyo para makita nyo kung ano itsura nung background na yon. Kailangan transparent yung nasa taas nito kasi para siya para mag-appear siya. Later in this video, ituturo ko sa inyo bakit ganun siya nag-work. So last is transition, command 5. Dito, set of presets lang ulit siya from iMovie itself. Yun, hover nyo lang ulit yung mouse nyo para makita nyo kung ano itsura nung transition na yon. So that's it for our content library tab. Pupunta naman tayo ngayon sa theme chooser. So ano yung theme chooser? If totally you're not aware of what you're doing sa iMovie, meron tayong tinatawag na theme chooser which is nasa command 6. Pag clinic nyo yung command 6, merong themes na lalabas dyan na pwede nyong pagpilian, which is I find this themes na helpful lalo kung nag-start pa lang kayo. So pwede nyo siyang i-preview habang nandito kayo kung ano yung magiging itsura niya. So basically meron ng mga effects agad yan. So I think pipiliin ko to. So, click natin to. Just click the change button. Wala pa nangyayari kasi wala pa tayong nilalagay na video sa ating timeline. Yan. Pag linagay nyo yan dyan, tapos inedit nyo to, pwede nyo i-edit yan. Tapos type lang natin, kunwari, iMovie tutorial. There you go. Ito yung magiging itsura niya. So, play button. Yan. There you go. So, yun yung magiging itsura niya. So, nag-fast forward lang tayo saglit at nilagay ko yung video natin sa timeline. Pero, ituturo ko sa inyo in depth later on kung paano ba mag-import and paano ba mag-drag ng files sa inyong timeline. So, that's it for the theme chooser. Meron tayong 3, 6, 9, 12, 15 themes na pagpipilian and it's worth trying lalo pag nag-uumpisa ka pa lang para may guide ka na. Actually, itong theme chooser na to, meron na siyang title built-in na editable and transition built-in. So, hindi mo naiisipin kung ano yung mga transition na ilalagay mo. Just carefully choose the theme na bagay sa content mo, which is, yun yung importante. Kailangan bagay pa rin yung theme na pipiliin mo para, syempre, relevant pa rin yung theme dun sa content na ginagawa mo. So, next sa tour natin is itong window na to. Makikita nyo dito sa part na to yung mga effects na pwede nyong gamitin sa inyong video clip. So, nandito yung timeline natin, which is itatakil din natin later on. So, eto, meron tayong nakalagay dito na parang microphone button sa ating preview window. Eto, pwede nyo itong i-click para i-record yung audio nyo inside the iMovie. Kung may mic kayo na nakalagay sa inyong computer, pwede kayo mag-record dito.
So by default, ang marirecord na audio nito is through your laptop. So pwede nyo i-click to para mag-maximize yung preview window nyo para makita nyo by full screen kung ano yung mga footages nyo. So there you have it guys. For recap, for our first part, meron tayong how to create your first project file sa iMovie. Second is our interface tour. And lastly, the theme chooser na sobrang helpful lalo kung sobrang wala talaga, as in, ngayon pa lang kayo mag-start mag-edit. So meron kayong guide na hindi kayo mahihirapan. Meron ng title, transition, and ending card. So yun, I hope may natutunan kayo sa first part na to. And for our second part, ituturo ko sa inyo kung paano mag-import ng file, paano nyo i-organize yung file nyo, and kung ano yung timeline, kung paano kayo maglalagay ng video and audio sa timeline nyo. So once again, this is Geronimo, and if interested ka panoorin pa yung second part, just click that next button. And if you want to be updated sa iba pang mga tutorials na gagawin ko about photography, videography, and editing, just click that subscribe and bell button now. So that's it. See you on the next video. Bye. Peace.